Kung kita ni nga kayna ginbasa ko pa mo nga adlawan ko ang difference between rat kag ang negative RT-PCR ano bala ang persas ning RT-PCR kag ang rat nga anong diferensya na sa duha? Okay, wait lang. Before kita maglabot dira, explain ta na kung anong reason kung nga nag-RT-PCR test kita. Sige. Before, nag-RT-PCR test kita, stricto kita sini, because why sa mga bakuna, because i-do away naton yung pagsulod sang mga virus. Kuha mo? So, naga-screen kita sa aton boundary para wais may makasulod. Ano pang screen mo subong? Kaya halos na rin naman diri sulod. That's why. So, amoy na nga, isa sa mga reason ni Mayor Bing is, anong tapan eh? Sige, kita di karon request RT-PCR test karon sa aton yung mga pumuluyo karon. Nagahatag na burden. Pagabot nila, ano at kasigurado nga why diri sa sulod naton mismo sa positive. Amo nang point. Amo na pinaka-reason yung aga-request kita swab mo para hindi makasulod diri ang mga positive. Dili mismo sulod naton, positive na mo damo. So agad mo to pagasto ang pumuluyo ta sagwa pagabot diri amo gyapon why assurance gyapon niya why diri positive sa sulod sa Bacolod. Tungod yung libot man gyapon mo. That's why ang ni Mayor gani, ag ni Vice Mayor Elcid, we must learn how to live with COVID. With the virus. With the virus. Kung ano na lang ni, paano kita mga buhi, nga rin siya, daw ubo ni siya, daw TB ni siya, daw masakit ni siya, daw trangkaso ni siya, daw lanat ni siya. I-address na properly. Kitungod may vaccinated na matatanan, why man to dagsa sa ospital subong ang mga pasyente because correct. Kabalo na sila ano himuon nila, ga-isolate naman ang pumuluyo natin sa Bacolod. With RT-PCR test, maburden natin yung mga travelers, tinagayo kita sa probinsya. Amo to mention mo a while ago, we are very grateful sa kay Governor Bong Lacson, niya ka-positive sang iyang response ang ato niya request, no? Ara ako dito pag Zoom meeting man mo, okay, gitwa yung problema, ho. Although may mga LGU dito nga nag-raise, hindi ko matandaan kung sino ito nga mayor, nagmuno siya nga, paano kami nga gamay nga mga municipality, nga kung sudlon niya may diya, why kami enough nga budget, ko para maproteksyonan ini ang ang pumuloy namon diri. Ganaway na ko nakasuggest kitungod okay naman ang meeting pero ang gusto ko tihambal tani nga kung may fear ang isa ka town o kung municipality set sa require sa RT-PCR test sa lugar Hey, right siya na. pwede na ya. Example, mambasla ti kaya sa Bacolod ang port hindi naman makontrol, hindi makontrol yung nagyapon. Example, layo bing mga lugar dibe gusto mo yabi control yabi kay hindi kaya gusto nga para sa Bacolod jay may nalipat ko pero nag-raise to point nga gusto ko sa among lugar dan nadlo ko yung sudlon diya gamay amon budget diya sa among lugar which is sakto na siya. Ang himuon lang gid nila sa mga municipality LGU is require SPAS and RT-PCR test sa imong residente because before pa sila makasulod sa Bacolod City ma-submit sila SPAS nga dapat IDs lang taga amo na sila nga lugar plus ang ilang RT-PCR test set kasi imo daya sa imong lugar mismo pwede gid na. Kay ang yato wuri biga maila fund which is true kung magdagsa to yung COVID sila kung basin nila ma-manage. Sakto man. Di kay nagambal man si province nga may proposal siya nga kung gusto sa mga pasahero, dili na lang ang rat sa airport. Ang tanan-tanan niya mga inbound passengers. Free. Oo. Di ba? Ambal sa province sila magasto. Oo. Amo na ang kortesya nila. Napatako na siyang So ang punto lang gidra, pwede kisla kaset sa Breadco, hindi na pa sudlo ng taga inang municipality kung wala siya sa RT-PCR test Amo naman siya kasimple kung may LGU nga gusto niya mag-set ng iyaman niya guideline. So ang may ara pwede gali LGU kuya, i-set ko yung RT-PCR akon? Pwede na siya. Kaya ang province nga balaman nga rat? Di okay gyapon. Anamin ko kay tungod may nag-raise kanila sa iyang concern. Tungod nag-raise sa iyang concern niya, kablo ka nga mo every LGU may right ayang mag-set sang iya protocol. Executive order. Basta may hindi na siya magnubo pa sa minimum health protocol. Kag hindi lang maglapaw sa ginpatuman sang national ATF. Amo naman aya. So pwede gid siya ang gusto nila ya. Again discuss ko lang to ya ang isa ka concern. Okay. Kasi may monitor sa mga LGU bla magwa sa Bacolod City bla nga mabas lang si Bacolod ya palagpat na ya kay gusto dako ila budget ano pa ma-manage man nila ti amo nya kagamay kami. Now suliton ta. Kung gusto mo gani iya nga maproteksyonan ng mga lugar ang tanan mga residente nga mapuli diri sa Negros i-require mo SPAS kag RT-PCR test pwede gid ya kay ang ilang wori sakto tong iyang punto legit to siya nga tigamay ang among lugar kung sudlon diya man ko nga cases karon paano naman i-manage na so pwede kay kaset sang imong nga guideline nga RT-PCR test kaya tanan niya nga syudad diya ay pero ikaw yung ma-require kasi imong lugar pwede gid. Okay. Tapos sa pan-entry di siya kasulod
Kung idea be amo na nga lugar be. Example, Oh. be Himamaylan or Binalbagan be. Kag maslod sa Sabredco Port o kung sa airport, kag ang i-address amo na be kag nabutang sila yang gusto nila ya residente ya may swab. Pwede kita gyapon. Hindi Pero- sa kasulod sa Predco, hindi sa kasulod sa airport, hindi sa kasakay sa aeroplano, kung pumuluyo ka sa amo nga lugar, kag wala ka sang swab. Amo na siya kasimple. But, para hindi mo confuse ng tanan, nag-agree na ang tanan. Nag-agree na. Minimum is rat. Pero ikaw, ya, gusto mo maniguro, mapaswab ka gidya, imo na right, mas nami pagid. Pero Kung gusto mo standard ya. naton is rapid antigen test. Probinsya sa Negros and Bacolod City. Ma-provide mo ng Bacolod City, for example. Ano Hindi, matabo man? hindi. Dito gid sila sa Manila, para. Yes, point of origin, gid. Okay. Now, i-differentiate ta. Mm-mm. Nagambas sa province, yati kami, ma-provide kami diya sa airport. Sa mga hindi kasara. Amo na, tama? Okay. Ano to, ambal mo? Amo na siya? Hindi, Ang pag-abot na sa airport, Oo, kaya damo nagahambal nga wala sila kwartal from Manila. Ah. Nga makadto di. Gaayo sila, nga kung pwede, makasakay sila sa airport, dili na lang sila irat. oo. Which is, di ba, hindi na pwede ya. Ah. Dapat point of origin. Hindi yan na province, siguro, Ang namin mo. Ah. Nagsugot si province. Nagpasugot siya nga Okay. kung wala ya. Sa amo niya sa dili na- Bacolod, white yung naggalaw. Mag-provide siya. Oh. Nga. Because, as ang aton din napatihan, nga at least dito pa lang mismo sa airport, negative na sila. Ay, karoon ko okay. tanan pasakyan mo na karoon niya, waya kabalo ko anong sitwasyon Ang na karoon. eroplano, mabalda. Ang mga pasahero, I mean. Tanan. Oo. Pasahero, cruise ang eroplano, ang tupad mo sa eroplano. Gets Amo ko. na nga waya nagsugot si Bacolod City, Gets ko na. Sakto ang Oo. point natin. Ikaw ang kuanay. Sakto nga ang point mo. Ang Negros Occidental ya, ma-provide siya gali ya. Origin niya, dito na siya, mapa-rat siya. Paglambot di, kung gusto, kaya pasigurado ya, ang may kit ya ang province. Ah. Na i-provide nga free. For Okay. him, for her, Hindi ko for her sure sa family, province, tanan. that's why gimakota ka. That's why, hindi ko man pag dapat i-discuss. But Basta anyway, kita yan sa Bacolod, diyan mo na sigurado taho. Para hindi bugat sa aton yung mga travelers, hindi na tayo mag-require sa live test or RT-PCR. RT-PCR test. Why na? Ang minimum mga requirement, magsakay ka sa aeroplano, S-Pass. Sa Bacolod, yeah, we're talking about Bacolod. Bacolod eh. Oh. I-attach mo ang imong ID, ang imong Vax card, kag ang imong rapid antigen test. Question, Konsehal Ising, sa Langga, diin kami pwede ang self-kit, pwede ang self nga correct. Amo na hindi. sakto nga pa, ma'am. Hindi. dapat, Hindi. Because in time, pwede mo na siya mapiki. Ah. Dapat authorized and duly, duly Accredited. authorized, accredited nga laboratory. sa Department of Health. Yes. So, bisa diin lang muna, hospital, clinic, medical plaza, meron na siya. Basta, authorized. Authorized. Kaya kung hindi kit sila pwede. Oo. Kaya may mga makita mo na sa computer mo. Because ang RT-PCR test mahal, kagang resulta 2 to 3 days pa. Because di sa Manila, asabong nag-skeletal force dito mo. I-compare Because sa Manila, rat. Ang rat, yung ganito itong oras, naara na siya. 15 to 30 minutes. Oo. Ato lang din sample ni Giroy bla. Oo. Nga sample ni Giroy nga do nasal. Oo. Do nasal lang ya. Oo. Do mo lang na iyang rato do pagapang mo no. Correct me if I'm wrong basi hindi mo. Basta ginagamo na siya tapos after 15 minutes, Ara na. 10 minutes nakuha na dayon. Oo. Unlike sa RT-PCR, inisal ka tapos sa baba pagid. Tapos i-laboratory pa, Oo. check pa na siya 3 days na before ma-release. Tigisaga ka, fit ang purpose ang aton diri nga validity. Question. Councilor Ising sa Langga. Ano kalawig ang validity sang rat? Namin. Ayan, baka ba natanay. 48 hours. 2 days. 2 days lang ya. So, silingon, saan o sila mapakwa kay para kasakay ko para valid pa? 2 days lang. A day before sang flight mo, pwede ka. Or 30 minutes before, or at least 5 hours before sang flight mo, pwede ka. Kasi siyempre, 48 hours. Kaya siyempre, 30 minutes, makwa mo na mo. Oo. Okay. Why, mas magaan sa atong travelers. Okay, kag mas barato sa bulsa. Mas barato. Question. Karon, pag abot mo sa Bacolod, nag-manifest ng symptom, paswab ka di. Nag-ubo ko na, Nag-manifest naglay ng matsag symptom. ko. Oh. Ano matabo? May libre kita nga swab test. Swab gid ya? Swab test. Okay. Choice mo. Kabalo ka ng sintomatic ka lang, taguon mo na. Ka mo. So we encourage everyone nga kung may mag-manifest ka ni ang symptoms, ara dira sa Bay Center, libre. Iya ka syudad sa Bacolod para ma-monitor ang imong kondisyon. Klaro ta? Okay. Okay. Now, i-discuss ta ang aton protocols. Sige, Oh. protocol kita na. Sige. No. Good morning, galit sa kay Montesa Fernandez. Good morning ka pamati, gid siya. Oh. Sa talang niya tagpalamati
Nga ara sa dudugay manglawag kita kag ang mga question niyo si Nini Rose, Herna Rose may question man siya. Sir, what if wala gid siya nakapabaksin kay ano ni sa? Wala ari na siya sa Manila ipaswab gid sila, sir. Kay wala sila nakabaksin. Do swab gid bala mo ang partially kag kuan? Partially ka ang wala na vaccine, unvaccinated kag partially vaccinated, but silingon imbes duha ka dose, isa ka pa lang ya, dugi na need gid bala RT-PCR mo. Why na na? Bacolod? Why? Biskan never Tanan rat. Okay. No. Parat lang sila niya. Parat kay para but silingon rapid Rat is antigen. rapid antigen test. Oo. Kay pila man lang naka minuto ni guys ni kalantaw gid. Okay? Anyway. So, start na sa ato nga protocol. Okay, go. Okay. Dalang get give us mga questions dire. Why naman so Terence far? Paul Mueda, good morning. Okay. Number 1. Mm. With the Negros Occidental. Magsalangga, Councilor Ising. Malibot kami si Palay. Kabangkalan. Oh. Sagay, Cadiz. Pagbalik sa Bacolod, may swab, wala. May rapid antigen, wala. May boundary, wala. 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 Okay, Negros klaro ta. Occidental. Negros Occidental. Pag gusto ka, kanto ka to subong, si Palay, baka kaisda, Hinubaan. balik ka di, bahala ka. Wala problema. San Carlos. Second, Negros Oriental and Western Visayas. Panay. Oriental anay. Both pa rin na. Okay. Iloilo Region City, 7. Iloilo Province, no, 6. Region 7 ang Cebu. Ang Cebu Dumaguete. yeah. Mo na gusto ko i-discuss bla. Okay, so Pero sige lang. Iloilo Tanay. Tanay. Iloilo Tanay. Western Visayas. Okay. Pagtabok mo sa Bredco Port, Vax card and valid ID. Okay. Western Visayas. Kung wala ka, hindi ka vaccinated, rapid antigen. Hmm. Klaro ta. Wines pass. Okay. Kung ato ka sa Klan halin, Antiki ka halin, basta Wines Western pass. Visayas, wines pass. Okay. Para why durugan mo. Kung magka-problema, kamuta sa Bredco, wala nyo si Councilor Ising. Okay. Ako sinunod sa Bacolod Wines City pass. ng mga officials natin, kaya kami na bahala ano sila. Kabalo awareness Ay, sila. salamat. Okay. Now, Oriental, Dumaguete, Mabinay, ano ba, Gihulngan, Espas. Cebu. Espas. Ano attach? Vax card mo lang kag ID. Wairat. May siya Cebu? Hindi. Tigan Oriental, anay. No, hindi ba pitrahan yung outside, ano bala? Hindi gani, ipikay ang 7 na siya gapon. Let's not talk about 7. Let's not talk about 7. Oh. Because the ina-treatment ta kay Oriental, kay one island taya. Okay. Okay? Ti I mention mo, Negros Oriental. Uy, kapila ko mga Ay, Oriental. sorry. Ikaw kasi insist Nabungol-bungol Region 7. Okay, ito sa Western Visayas, klaro to. Now, Oriental. Because nga hindi tayo parisyo sa Cebu si Oriental. One island tayo sa Negros mo. Isa tayo isla ya. Okay. Now, Oriental, Espas. Attach mong Vax card and valid ID. Okay. Vax card, valid ID. Wala rat. Okay. Nga may Espas pa, nga kay Lilo wala. Because si Bredco, ara sa sulod ni Bacolod City. So pwede kami ka-declare nga wala na. Kaya nasakop tayo, Oo. mga Bredco. Si Oriental, hindi na naman sakop ya. Sakop na ni province. Buot silingon, dito mismo sa boundary sa Kabangkalan, tigsa niya to. Mabinay. Oo. May kabantay na to ya. May check ditong checkpoint Mabinay. Oo, hindi na mo kontrolado ya. So, ipakita nyo lang, wala na problema kay province ha. Okay na to si province ya. Pagkita nyo lang nga taga Bacolod, kamo ang inyo espas, kagang inyo Vax card ara. Okay. Mula na siya. Sa unvaccinated rat. Question. Pwede makasulod ang bata nga 5 years old o kung 3 years old sa Oriental to Bacolod or Iloilo to Bacolod kag may requirements pa wala na. Sa BAT, pwede. Basta upod yung kanan. But as much as possible, under alert level 3, dapat ang bata, ang senior, hindi kagwa. Alam sila balay. Pero hindi mo na pwedeng abilin mo na ito ya. Correct. So kung may mga reasons na iya, dalon mo, basta ara nga parent, pwede. No need na sila iswab or no need na sila rat. No need naman vaccination card. Espas, syempre. Oo, kahit iwain mo na ginawa, mo na injection ng mga bata. Basta may vaccinated lang ang ginikanan. Yes. Okay. Klaro. Mm. O clear na ta, Oriental kag Western Visayas. O dirita sa Tananya LGU outside Bacolod. Okay. That includes Luzon, Visayas, Mindanao, Manila, Cebu, Davao,
Palawan, outside. Kana na. Okay. Outside the island. Okay. Nag-agree-ligat si Gov, kag si Mayor Bing, ang matong discuss a while ago. Nga rapid antigen test na lang. Tanan-tanan. So, magbarko ka, rapid antigen sa gyapon. Aeroplano ka, rapid antigen sa gyapon. Amo na siya. Attach mo vax card mo sa imong espas. So, tanan-tanan espas gyapon. Okay. Klaro. Okay. Kaya Espas para why na gyapon. documenting na present kaya sa airport yun, or ID ko, aring vax card ko, aring report resort ko, why na? Espas na lang. Hindi ka man na pag-i-approve sa espas kung di ko dito papeles mo. Clear tanong? Okay. Okay, para next time na kabalo ka man kung paano mo na-explain sila. Siyempre. May question pa wala na. Klaro sa national? Why na. Okay. Go. Actually, kasi kawakal, kasi ko di ba sa ang baligo mo. Oo. Sige. Go. Last, OFW. Sige. Green country, yellow country, red country. Question. Pila ka days sa green country, pila ka days sa yellow country, ang quarantine, pila ka days sa red country. Sabat, as of yesterday, 2 days ago, nagpapanaog memorandum si National IATF. Red, yellow, green, bahala kung di ka naghalin, basta may valid ka nga swab from the country of origin, pag abot mo sa airport, check ko ng papeles mo, tagaan ka certificate, puli diretso. Liwatan ko. Tanan wala. Okay. So, Liwat. Busilingon, Liwat. Tanan niya OFW, tanan niya ROF, including ang mga foreigner nga masulod sa kay Pilipinas. correct. Regardless sa imong ginhalinan nga lugar, basta pag-abot mo sa NAIA o kung sa Cebu o kung sa Davao nga International Airport, Valid ang kag swab. mayara ka valid nga swab nga 48 72 hours eh? hours, no, 2 days lang. Okay. 48 hours ang gina-require. Okay. Puli ka. Question. What if lapse na? Oh, Or what if unvaccinated ka? Hindi mo, 24 hours na nga travel ya. Oh, Meron na yan from Japan ya, wala ka niya. ano namin ko ganda ka sitwasyon na nga nagbabinsal ko na kay Butsilingon ang mga swab ang gina-require mo hindi arat mo Swab. si Butsilingon ang result sila pila pa ka oras so hulton Ah, pa nila hindi dito man. No. hulton pa nila 1 day dito or 2 days Hindi dito. na. Because lain man yung basis Antes sa international airport. Lain man na sa US, lain man sa Japan, lain man sa China, yan mo. Excuse. Ilan na to ya? Why na to inuras na to yung ila swab ya? Ato na natin sa Pilipinas sa 3 days ya. Sa Guaya, why niya inuras na ya? 1 hour na nga niguro, ara na ilang ano ya? Nga swab result ya. So, Okay. effective din na siya pag abot sa Pilipinas, valid pa na siya kung mga 24 hours naman travel mo. Okay. Question. Okay. What about sa foreigner? Unvaccinated. What about sa OFW, ROF na unvaccinated? Or partially vaccinated. Or partially vaccinated? Pag abot sa Pilipinas, quarantine. After 2 days or 3 days siguro swab. 5. Ah. After 5. Hindi, bago ni siyang guideline. May bago pa Bago na guideline. Ang nabasahan ko after 5 days, amo pagkuha Swab. sa ila. Ah. Pag swab sa imo, hindi ka nag-lapse na aslaya, pwede i-reswab na aslaya. Okay. Pero ang mga, hindi mas nakabloka, hindi ka kasaka international flight kung wala ka ng swab mo. So, bot silingon, vaccinated, yung not-vaccinated, kung mag-lapse ka, pag abot mo sa Pilipinas, i-swab ka man lang na yan. I-swab ka man lang. Pag negative mo, diretso puli. Particularly in Bacolod City, pag abot mo sa litonta, pag abot nyo, sugaton ka mo sa inyong pamilya. Why na quarantine sa Bacolod City? Diretso na home quarantine. So, tanan yung OFW and ROF, tungod pag-abot sa Manila, ay na quarantine. Diretso puli, home quarantine 1 week. Tapos, Okay. muna na siya. Jesus Maria, pero tigal ka simple. Oo. Vanessa Mayo, hi ma'am! Mailan tagapagpamati sa Minnesota, USA. Happy Sunday sa Laga Brothers. Gamonitor kami di sa Linawan, Kawayan. Tamiyaw Kulanda sa Bacolod, Pamilya, Gidlayan, Villanueva. Janet Medal, good morning. Terencio, good morning boss. Sinong Jofran Sulungon ka pamati, gid. That's, Galantaw gid nong. Good morning. Don Di Blanca, galantaw gid sila. Bon Ignacio. Hil Javier. May mangkot di kay na mo dali lang gid bala. discuss ito guys naman niya ang vaccinated, ang mga unvaccinated nag-rally. Kaya daw, kabalo ka na nga man national guideline ha. About Are. Ibasa. ati mahina. Do damo sang update mo sa bunga. Do nalupig ang mga update ko. May-ari diri national siya nga mandate. I need to see the Sige, national ba mandate. na kay mang greet ko diyan yule. Oo. Hil Javier, good morning Councilor Israel Ising, Mark Gabriel sa monitor lang kami diri sa inyong adwa sa Port of Gladstone, Australia. Boga na lambot kita sa Australia ba galing Oo, iba. bilog niya Hasta lang kalibutan. sa basa.
Namin ko basta lang ta sa basa. Lavadia Alfonso Rick, good morning Bacolod, lalo na sa mga taga-Tangub, Purok Greenfield, watching from Batangas. Milayski Pasia, nakita mo na? Pasia Tingson, Jocelyn Libuon Despojo, good morning. Maricar Hermina Carmona, Neil Brian Valois, Kas, good morning. Mayroon na nga pagpamati, good morning. Ang namin ko nung kapihan niya to subong sa Isabela. Amin ito lagaw lagaw to, labihan to. Kay Grace Foss, mayong gabi sa inyong tanan, the City of Smiles, kag brothers ising kag Mark, sa akong family. Ka very Ano good nagalyo? gid sa nga akong alarm clock on time gid sa inyo programa. Thanks. Time check, it's God bless. 8:45. Okay. Okay, proceed naman, lipat yun na karon. Before ko discuss ang national guideline, i-inform lang atong pumuloy ang syudad sa Bacolod, in lieu with the pandemic, damo sa mong ginabulig ni Mayor Bing, ni Vice Mayor Elsie, sa Grupo Progreso, ng mga financial assistance. Correct. Sa Ang ato Iganda. niya group of small farmers in Banago, nag-endorse dito ligad financial assistance. Ang aton mga farmers naman niya, Fisher Fox sila sa Banago. Fisher Fox. Small Fisher Fox. Small farmers sa Langilan, nag-extend man to sila mga organizations financial assistance. Tanan gitagaan. Ang Bagyong Odette nag-start na hatagay. Please sa mga naga-monitor dira, hindi ka mo magdali anay. Hindi ka mo na magkaran-karan sa barangay Batch nyo. by batch eh. Batch by batch siya. Gamintin patagapon social distancing. Naman ko sila ti Councilor Ising sa imong nga post, kaapat na to nga batch, katatlo na to. Paano kami? Hasta pa ni 20 ka batch. Wala na yung Mga batch. mamsi namon dira sa kabarangayan sa Bacolod. 20 pa ni hasta ka batch. Kada batch 100 ni. Sobra. So please ang anangan kay mo anay, ginauna naton, depende kung ano nga payroll ang nauna. Ang Okay. sigurado ko once king katuan ka sa barangay, gin picturean, gin evaluate, gin confirm nga may ara ka sang calamity assistance. May ara ka. Tungod ang syudad sa Bacolod, nag-allocate ni pundo para sa inyo. Amo lang sigurado. Kung kaya mo na storya sa kabarangayan, subong. Hulatan na ipalihog ang anangan. Siguraduhon ta ka mo. Nagmunos ako si Mayor Bing, si Mapasitero sa DSSD, si Vice Mayor Elcid. Tumuda mo sang financial help subong no. Magluwas sa Bing office na. Oo. Meron ta ano to kanina bali mo sa Fisher Fox na to Oo. pera. Sa mga naigo sang Odette, amo ni siyang 6.9 million. Sa Odette lang ni siya. Hindi, kulang na. Dako to sa Odette. Okay. Kay tangay, pag si Mayor's National mo, may mga tingnan dole ko na payout pag kita. Dole payout pag Oo. ita. Sige, mo na siyang dole payout naton. Centenarian naton. Oo. Para kamo to. Tanan subong ang mga 80, 90 something, may ara financial assistance. Oo. Kaya Ay, before ka makabaton, centenarian mo, dapat makashin ang news ka mo. Oo. Iklaro ta na gali. Damo-damo na nag-message sa ako, no? Nga taga Bacolod. Taga Bacolod lang ya, we're talking about Bacolod City lang ang mga senior citizen naton. Pag edad sang inyo family 80, may mga requirement na ginapangayo sila. Kung gusto ninyo nga makakuha sila sa benepisyo, 10,000 na eh. Ang 80 years old to 89 years old, ha? 80 years old to 89 years old, makakuha na siya sang 10,000 pesos. Part na siya sang 100,000 pesos kung maabot niya na ang centenary. Nga shin. Shin. So, Example. 90 na lang kuhaon niya kung mag-100 siya. Question. Meaning, gali, Councilor, one time lang ni siya? Yes. That's why hindi ka mo magdali kung why pa ka mo. Oo. Applyan lang si Lula, kilulo naton. Because one time lang ni siya. Meaning, ang imo nga shinmail naging prepare sa imo 100 years, nagamba si Mayor Bing, Oo. nga iba nanda na siya. Oo. Atag na siya sa imo hasta makomplito mag-shin ka. Example. Meaning, Councilor, 80 si Lula ko, 85. Gaan ni Gismil Sabong? Oo. Ganges Mill. Yes. Kaya para ang shin milya, makuha tanan sa 100 years old. Kaya before why ni gani mo, iba niya, baga niya. Iba niya ng baga niya nga. Kablo ka mo niyo. Natabo ni siya because damo nagaayo nga mga katigulangan. Nga paano hindi maglabot shin? Oo. Hindi ka Alam na nga makuha niya, ya. 98 na kami ayak duway na kami ginawa. Alam mo, magigip kami inom Oo. balunggay Oo. para lang mabuhay kami. Tsaktoy lang ang punto. Oo. So because of this request ng ato yung mga pamuluyo, sa kay Mayor Bing, kay Vice Elcid, kay Attorney Archie Baribaro bilang Chairman Which is Committee naghaboy sa on resolution. Ordinance. Ordinance, Senior sorry. citizen. Sige, inyata magulat sang shin. Hmm. Kay tuod man, damo hindi ka kuha sang shin mill. Correct. Iladerize naton. Ginladerize. Wag ko kabalo ko sa iba niya lugar sa Pilipinas, may ari man eh. Oo. Pero diri sa Bacolod City, before pa siya makalabot shin, ihatag na daan advance sa iya ang 10 Gismil. Tapos, ang balance yung nga 90,000, kuhaon niya, mag-shin na sa. Mag-shin na sa. Kay Ban, ang munang lain, no, sa Jow. Kay Ay, Ban niya, ikaw, nakabato Councilor. na. Gay, expect ba na kapag 90, ang baton pag sila ko, no? Oo. Hindi. Lain.
one time na siya nga program, gin-adjust naton for the Oo. sake of our lolos and lolas. Paano ta gin-adjust? Paano gin-adjust? Ang mga nagaedad, sini nga moment, 90 to 99 years old, makabaton man sa 10,000. Hindi lang yan tong 80 to 89. Ha? Hindi lang 80 kag 89. Kung ang inyong lola, lolo nyo, nagaedad 90 years old to 99 years old, makabaton Makabaton. sila 10,000. Hindi ta sure kung Gismil, hindi ko sure. 10,000. Ano Tanan, ko na okay. ning mablita mo? Oh. Abi ko ba hindi? Gis. Oh, Gis. Gismil. Oo. Short, kahit na lang para wide confusion, Ah. from 80 to 99, Ah, Gismil. ah. Ang masadyan ang 99. Mm. Palihog kung 99 si Lola, kwa Gismil subong, kag pa-vitamins every single day. Kaya paano makakuha pa chita? Pag shin niya makalabot sa makuha sa 100,000 and Oo. you'll never know. May mga lola kita din kalabot pa ya tag 105, tag 110. Nagligad, nakibot ako. Si Madam Tess. Nagayo siya kundi nagmuno sila kundi Ryan, sila nag-payout sa centenarian. Sa syudad sa Bacolod, may 20 ka centenarian niya. Oo. Tagaan, silikula. O silingon, Ara. ara mo gali 100 years old. Ara, Dok isolated. ara Kaya po ko sa nga Bing case office, 100. may po ko nagkonsihal. Gatag na kami at check it, shinmil, gadulong ko sa balay. That's why kani. Pero ang iban ko na ara nagid nga bedridden na mga Di, oo, ginakantuon mo lang gid. Ah, ibang gani guro, nagasapak sang shinmil. Oh, Nakaduhol gani ang sila, labot ang check yung shinmil, ay ang bata yung excited. Siyempre. Pero di, 100,000 is 100,000. grabe mo, pagdulong ko sang check nagkanta-kanta pa saya. Kanta Ay, saya, God. oh. Di pa sa kanta, pero ka-sweet-sweet nga lola mo. Oh. Ka-sweet-sweet nga lola, yung kanta siya. Que sera, sera. Mo tayo. Cute, God bless sa aton yung mga lolo at lola nga nagpapatisi mo, no? Mayo. So dito naton, bali one time lang ni siya. Oo. Meaning, kung nakakawa ka subong, ginungod sa kasyudad, sa Bacolod, para may konsuelo man na May namangkot. ang kablo kami sa maintenance mo na lang da sa mga lolo at lolo naton mo. Oo. May namangkot sina. Inibala ang ginapanghatag sa mga centenarian naton or ang mga nag-edad naton 80 kag 90 years old, may pinilian nga ang 60 lang gintagaan Oo. sa first batch. 60 lang sa first batch. Damo-damo patamo by batch na mo malambutan gi kamo sina. Oo. By batch. Pagka mo niyo. Kag nga akin nga atuod nga sa damo sang 80 years old amo lang to anay gintagaan. Arya iklaro lang nato na ginuna lang anay sang DSSD sang Bing office ang mga yadtong wala sang pensyon. Ah. Wala sang pensyon. Wala pension. Ginuna lang anay. Ba't malambutan gi kamo sina? Tanan yung mga nag-apply, kami nga monitor mo sa ako, ni mga kami, nagsabit na kami to, wag kami sapak. Kalma anay, mga malabutan gina siya, gina per batch siya, kaga depende pa na siya sa budget allocation. Siyempre, kupos-kupos kita sang last quarter sa Disyembre, tapos na itong 2021 mo, now we have a fresh budget, sini nga tuig. Correct. Malabutan na siya tanan. Correct. Itong nag-allocate na kami dira, ang Sangguniang Panglungsod, headed by Vice Mayor Elcid Familiaran, nag-allocate na kami dira pundo para sa inyo, nag-approve kami to ligad. Kami sa council, nag-approve na kami to. So meaning, kung naka-apply ka na, kalma. Because sa matamaton ta ni siya. Hindi na matamat, per batch na ni siya. Adlaw nga nakadtuan ni Mayor Bing okay. dole out damo Kaya exciting Mariusip. siya katama, no? Okay, nong langit, before ko malipat, di na ko Damo tinani, patabla discussion. May hamba ko tani ng senior. Anyway, sige, basta mo na sa mayara ka one time lang na siya. Kung Mayara hindi ko pa na nakabaton ka subong 81 years old, ang next mga baton is mag-shin na si Lula at si Lolo. Ang 90. bintaha lang sini, kaya at least ita magulat shin. Subong pa lang niya, makabato na yung mga senior naton. Yaya. So, hindi makalabot. Masya kung hindi, at least, may gift siya. May gift From the siya. city government of Bacolod. Sakto na kaya damo na nagamuno pero may nga palambuton ko gid si Lula kuya amo na. Nan. Kaya man nakaron ti ang syudad gatag mga consideration. Nga palipayon man ang aton nga may mga edad nga mga ginikanan, mga lola kag lolo naton nga 80 pa lang patilawon pa Grabe man mo, sila. Nong. Patilawon taman sila sang gamay nga regalo, benepisyo halin sa aton gobyerno. Ligad bala, sa church, ang age bracket niya isang tawag is 70. Lang. I think to biblical siya. I-confirm ko ka, pastor ka na. Pero do 70. And beyond 70 is already a gift. Oh. Gin-extend yung mga strength, gin-extend ang mga wisdom, gin-extend ang mga life.
So 70 naging lifespan kita tao ya. Mm, Minimum ko okay. tama ka nabinta kaya grabe na ginaya nga grasya ya. Blessing na ginaya na sa imo ya, no? Aha. Anyway, ano Oh, na? si Prirandi kag Glisel Fuertes, good morning. Dila sa Patria Village, oh. Watching gid sila, ho. Anong Good morning. Chia, good morning. Mamay Grecia, watching from La Carlota, Sitio Carolina, Zone 7. Shout out sa family Cerveza, kag Grecia family. Have a blessed Sunday. Ayan. Lord Joel Prudente, pre, mayo lang daw ako kanta, pumayo gid ang tingog mo. Lezel Gondao, good morning. Zay Fuentes. Mimay Grecia, Allen Louis Hemotea, Mamay Grecia, Pat Delfin. Ari pagid. Bing Quijano. Total ka discuss naman lang kita sa mga benepisyo din sa gobyerno. Ang Bing Office, kung bulig ini nga gugma office, padayon niya ha sa pagbaton sang inyo nga mga application sa aton nga medical kag burial assistance naton. But silingon, dapat nyo tandaan, kung may mga masakit sa inyo nga, kung may aras ang may nagamasakit sa inyo nga mga puloy-an, ginikana ninyo, pwede ninyo ina sila ma-applyan. Kung direct ka mo nga, kung sa bata ka mo nila, or asawa ka mo nila, magkadtula ka mo sa opisina. Or mag-message ka mo sa amon, personally, kaya ginatagaan ka mo namon sa requirement nga hindi na ka mo kinanglan, magkadto dito sa lugar. Makadto ka mo sa amon, sa lobby sang Bacolod Government Center, if ever kumpleto nyo na ang inyo mga requirement. Kaya kada ko pa sila nga bulig, ilabi na gid sa mga maintenance, mga pumuluyo naton, nga nag-maintenance, o kung sa masubo nga palad, may nagtaliwan sa ila pamilya, pwede ka mo maka-apply dito sa amon. Don Di Blanca. Si Don Diga, peri may gini si Don Diaga pamati. Maui Akol Kanyada, good morning. Nong Maui. Ay, sorry, way ko nambal ha. Ang sa mga centenarya naton, damo naghambal kung paano magkuha requirement sa 80 to 90 to bla. Kadto lang ka mo sa DSSD, kay may ara to sila requirement, or sa Bing Office, kay i-assist ka mo namon kung paano makakuha sina sang mga requirement, or i-PM nyo ko, kaya ali subong sa akon, may ali ko dilista sang mga requirement. Hindi lang Bing Office, hindi lang Boreal, may ara kita sang pati sang centenarian nga ina. Sorry. May ara kita sang requirement para dira. Para talang niya benepisyo, makuha nyo Ay, Councilor, Sara, ay kay Duterte nga, may harap makamupi out pagid isa. Dole payout. Oo. National na yan. May harap pagid, sino sa Takuling bla mo kay Ay. Lady Glass, I think. Before ko pala i-discuss, wala ang party, di ba lang sa gina-require na subong tanan niya ma-avail sa government, dapat vaccinated. Oo. Ari na, national na guideline, hindi ka na subong ka-avail government services without being vaccinated. Amo ni ginarally subong sa aton niya mga Sa group of plaza. people. But before ko ni-discuss, Okay. may aram ako subong bala, ako chairman committee on livelihood assistance mo. Oo. Basi may aram bala mga small o nice. micro organizations nga accredited, Registered registered, and updated ang ilang accreditation sa SEC. o sa SEC. Base, matagaan nyo ko din proposal kung anong mayo nga livelihood program para sa inyong mga members. Oo. Ang way pa-avail kaya subong nga, may damo na kami na meet mo. So kung may ara dira subong organizations, women's organizations, ang mga farmers, tapos na mga TODA, mga tapos Oo. na, karon sa hapon yan, matag kami Ay, for sa example, LGBT, ganito karon sa hapon, may finance assistance man. Oo. Ang para sa mga fisher folks, may mga assistance naman. Kung may mga ara dira bala, mga SEC registered, updated ang accreditation, yung mga small lang, May pamangkot. mga micro lang, nga mga organization, kada barangay, pabalaan nyo ko, i-PM nyo si Manong or ako, Oo. o sa sinago, kadto ka mo dito, kay lataon ta kung anong namin mabulig ta sa inyo nga livelihood assistance. May pamangkot ko bi, kaya ang mga mga opisyal sa barangay bilay kagawad, nga may ara sila organization niya, for example, may mga women's organization sila sa mga barangay sa Bacolod naton nga gusto nila ay tagaan livelihood program. Pwede. Dapat ipa-register nila sa SEC. Kaya dasing mo na. Kaya hindi ka mapili ka extend government assistance kung ay accreditation o consec. Oh, but siningon, bisan kagawad, pwede kagawad nga head sang livelihood program nga Pwede. may mga organization sila Pwede. ya or cooperative sila ya, pwede sila makakanto sa iyo. Cooperative. Galing no, kaya may minimum of 1 year na siyang existence. Hindi pwede nga subong ka na pre-register. Okay. Dapat Kaya requirement. dapat may project ka na prior to this. Kaya possible magingagaw ka lang i-register for this purpose. Hindi. Kaya mga ganun ba kung ginat? Singko, i-register lang nila, gulpe, hindi ya. Hindi, Dapat ya may registered na dapat. May Okay. may report ka na lang i-attach bala sa imo request bala nga mo na gina-accomplish ang inyong organization. Toda, mga... na nakatag na. Ano Sige, nakatag na Pastor sa Dito Toda? Ramos nag-process na. Okay. So ako naman niya, meron mo ko diya sa akon man niya, nga para sa mga being the chairman committee on cooperative and livelihood. Oo. Meron mo ko diya. So may mga federations, kay mga organizations na balaan niya ko. Kaya nataot ako ano mabulig ta. Nataot ako ano assistance sa bulig ta from the city. Kaya nag-ayo ko to mo.
Okay, kaya Oo. mga e-bike may ara na dumduman ko nagkadto na sa Bay Center, nabudamo sila mo do mga 450 Basta plus may sila. aras ang registration. Oo. Ma-provide kita financial Livelihood. No. Livelihood Livelihood assistance. assistance. For example, ang women's, may isa ko di ka barangay nga nag-meeting ko, women's ang ila, bali mata gamit ang mga tungod ang ila nga gusto yung mga panahe. Nag-request Oo. gamit ang mga makina Oo. para sa Ay, ila. oo, nadumduman ko na kag may Mga mga mo livelihood. chorizo bla. Na, Oo. mga ref cooler para sa business, mayo ma-partner kita sa barangay para may areas lang market nga ma-sustain ang ila. Kablo kaso bunga chimpo, we need to provide employment, job, or Oo. at least anything nga maka-income sila ang aton yung mga pumuluyo sa kada barangays. Okay? O sabta na ni Leo Canceloro kay kagina pag kita kadway na naging rewind ang iyang ako ano. What if po mag-alert level 2 ang NCR ni Japon rat if Tanan, magpuli sa tanan. Bacolod? Okay. Hindi ka kapuli sa Bacolod City kung waay kisang rat. Zai Fuentes, patian mo to. Oo. Okay? Kabay pa na. Address na kay madam. O, dito tanong. How about sa single mom counselor? Ang mga single mom, may organization single dad now. yung mediyo. May single May single dad yung mediyo single mom, basta may organization Basta may, may i-register nyo inyong nga grupo. Hindi ka pwede ka, dapat exist na siya daan mo. Kung may mga Hindi, single may mga parent, single parent, kung may mga kaya single parent organization ka mo, pabalota kay idiyahan ko nung taon ta. Basta accredited, legal ang papers, updated. Amo lang gina akong requirement. Okay? Nung malumpat ako, Oh, sige, sige. Okay, Dalang Jinky Dialagon, good morning. Blessed Sunday kuno sa Langga Brothers kag Mr. Beboy Villasur, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Lily King, Alma Oligon from and all my family sa DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Rosella Bondste. Good morning, Councilor Ising. Ga-PM ko sa imo. Ga-PM sa kunuhay si Rosella Bonds. check ta karon. Ay nong klaro nga nay, dapat ang mga organization association accredited sang city. Dapat na lista siya ara siyang organization city. Hapos lang man na siya. Basta number one, unahon mo gid dapat ang imo nga organization is accredited. May SEC ka mo bala? Registered ka mo. Kay kung in case in worst scenario nga way pa ka mo sa city, i-register naman na niya. Pero Okay. preferably ara na nga daan sa city. Accredited na daan sa city in your organization. Ganun automatic mo na magpa-register ka. Oo. Automatic na ang city ka-register man sa imo. Kung Okay. magkakasek, etc. Okay. Now, before kita mag-end sa program naton, Gawig pa. memorandum from DILG Secretary Anyo. Okay. Okay, short, i-ano ko siya. To all provincial governors, city, municipal mayors, DILG regional directors, bilog ng Pilipinas, subject, passing of ordinances requiring COVID-19 vaccination for eligible population and other high-risk groups. I-shortcut ko ang iyang memorandum. Accordingly, all LGUs are encouraged to pass a local ordinance to impose measures which will make the COVID-19 vaccines a prerequisite for the availment of certain government services, taking into consideration cultural, religious, and other special considerations. Okay. Ang istoryahan ta Okay. about na sa Meaning, vaccinated. yeah. Oh. Meaning, ga-require na subong si DILG, ang aton national, nga ang tanan niya ma-avail government services, that includes financial assistance Hala. and all, must be vaccinated. Kung hindi ka vaccinated, Hindi ka ka-avail in short. hindi pa na hindi ka mangin parts ang list sang priority. Oh. Because unahon nato na entertain and accommodate ang mga vaccinated. According sa kay National DILG Secretary Eduardo Anyo. Anyo. But may nabutang man dire, taking into consideration cultural, religious, and other special considerations. Example, hindi agad makapavaccine because ang imo nga lawas bigyan na masakit discourage ang doktor nga hindi pwede, or sa inyo na culture or spiritual belief nyo na, for example, I don't know kung paano mo na-justify, no? Pero amo na nabutang dire. Ang ako naging point, yung raise ko ni siya is kami as city official, gina-require kami sa bansang national nga ma-pass ang ordinansa nga itanan-tanan ni-require na gid. Kung gusto mo mag-avail any services from the government. That's why Which naga-contrary sa kausa sa mga ato ba lang mga grupo, ato ba lang anti-mandatory ang ano sila anti-mandatory i-clear ta. vaccine. Itong karali sila yan. Yan, naman na siya.
So, at least may diya kita nga ang nasyonal na mismo ang demand subong. Oo, kay kisaga ka misinterpret mo, abi nila, ang syudad sa Bacolod, yun ang gaduso. Ang Negros Occidental, ang gaduso, no. Oh, halina niya sa kay Secretary Anyo, nga naghambal siya, nga unahon, hindi maka-avail ha, hindi na namin nga term, unahon ang mga vaccinated sa mga benepisyo nga makuha sa gobyerno. Unahon. Technically, do hindi gidya gani. Hindi lagi unahon. Amo ginayaya. Ari. Kasi mo muna. Ang government services, kung ay man lang sa special consideration, like ang mga health mo, agawa ka nagpa-vaccine, doon halos nagigya ka-avail eh. Doon mo na siya nabutang sa ano ni Anyo. Anyway, sige lang kay pangayuan na sa legal advice and next Sunday discuss siya further kay siyempre lang mo na ang interpretation sa mga lawyers sa aton di subong mo. Pero mo na nabutang dire ato bla. Mayo guro makuha ta guro sang representative guro from anti-mandatory ay ano tabi? Next Sunday ba yun tabi ang anti-mandatory vaccine group and then invite naman mga legal advice ni Attorney Dindo or ni Attorney Archie Baribarbla next week. Kaya para namin matiyatang both sides. Namin kita yung mga legal ang istoryahanta. Kag isa doktora next Sunday, tinganta. Pwede kung makakaigo sa chimpo. Isa ka doktor, isa ka lawyer, kag ang mga utod ng anti isa dua sila. mandatory. O isa or dua, sure ni dua. Tatlo gani. Dumdamo na di karon. Online lang ya. Sige. Point of view sang doktor, point of view sang lawyer nga nagapush ang vaccine, kag point of view sang mga anti-mandatory vaccine. Okay, para mga ambal man sila sang right. Nami kita masindihan taman. Kung ano gid ang ilaman niya nga gusto ang hugot nila, siyempre ilam na lawas to. Hindi mo na makuan. Kung ano gid Although ako personally, pabor ko dahil sa anti-mandatory vaccine tani mo. Tigal hindi mo kuya lawyer or whatever. I am a public official. Kag base sa laman niya ako, laiman niya akong pag-interpretation. Pero kapati ko nga as much as he wanted to campaign for isa pala buot naman ang aton lang nga more than 100% at tabla dire. Kala kita na lang respetuhon ta kita gapon. 127% na. Respetuhon ta kita guro ya gapati git yung respetuhon ta gina gapon yang panindugan sa kada isa. Katila na ya pagpati mo, I mean risgo ha, ilan na risgo ya. I mean, you know. Galing kiti ang request naton diri sa government be nga with all due respect nga inis lang nga hindi magpa-vaccine could be the super spreader eh. Kasi ba kaya vaccine niya tapos kami tanan nagpa-vaccine kami tapos tungod lang sa imo ay tanan kami ano kaysa una be hindi mo sila mabasol ang isig na singgit nila kaysa una hindi bla nagambal na tanga hindi ni say mandatory and voluntarily and encourage lang ang abang ato niya government wala ga pilit ga-encourage lang now sa sulat ni Anyo damo ginamariak but anyway desisyon na nila sa bubaw mano kabi kung for example pero in fairness man may kulatilyaman taking into consideration cultural spiritual and other special considerations amo naman na may hindi ng meaning kung siguro galing ka putang paano mo na justify man baka bingati sa amon niya nga pagpati sa amon niya nga religion di pwede. Di ba siguro okay man is certified guro sang pastor. I don't know, wag ko kabalo. Pero nabutang gid riya kung hindi ka nabilong sa amo sing consideration, limited ang services para sa imo. Amo nang gina-require sa bang national. Okay? Okay, good morning. Pare Mark, shout out lang kay Isidro Dormido, Tranquilio and Bayot family. Miss Candido Heldori. Siyempre, Tito Rued Miliesa. Dali, ito bisang bisang snowy. Diba? Send sa kagapong picture, ka snow sa palibot. Minami sila ko. Daw laon, tatda yung Christmas ang season ba? Siya tugnaw bala to. Sigo, uy, nag-send 50 stars. Si Manang Jinky Dialagon, thank you so much. Si Ma'am Vanessa Mayo, pag ito na din stars. Uy, salamat kasi mga stars na galisubong ang hinapangkuhan. Tokmol, gagasto lang bidako ang gobyerno sa quarantine tapos damo magyapong kaso sulod sa Pilipinas. Beside, halos fully vaccinated naman yan. Correct na. Tsakto man imo nga ginambal. We must learn to live with the virus. Sa muli ginambal naton. And siling ko nung. Kay Pela. And siling ko nung. Tan, ginapoli ko ginapirmi. Tagsiling ko nang we encourage home quarantine Ako personally yung quarantine na lang na kasi
vaccinated ka naman, feeling ko ano sa mga tao, positive lang ka pa-check ka ni. Gani. Kag feeling ko ani, ang Omicron na lang di sa Nasa palibot, oh. Galing ang nami kay way na tanadlok ya, kay vaccinated kita, puno ang lawas sa isang antivirus. Amo na bala ang ginahambal ta bala. Way na tayo nakulbaan ng hospital nga magrabe. Kay tungod ang lawas taya bastante sa vaccine. Sa ato niya point of view Ang nareklamo Sa ato niya ka tao, point of view. bisubong, amo na bala ka, bas lang ati, ginagan nyo kami encourage rin pa vaccine, ang mga ospital, kahagad yun, ang mga medical group, kahagad yun, anay subong yung vaccinated na kami, limit yun naman ang amon, lockdown yun naman kami, etc. Grabe ang mga reactions sa isari, no? But for now, we will continue to encourage vaccination sa ato niya mga, good news gali, ang ato niya kabataan, pedyata, I think 5 to 11, dumeran sa Bacolod lang mo. Mera na. I-check ang schedule. Daw pilato ko kabilog ang natalana ay ano man 100 plus thousand na aton mga kabataan ang natalana nga i-vaccinate naton. Uy, ang AstraZeneca kuno nagpost ang PIA Bacolod PIO nga isa sa kuno sa nakakusog subong antivirus nga vaccine ining AstraZeneca. Yo di Astra kami ano ka gani? J&J ko. Tiyo kusog mo na. Anyway, bisan ano man lang na Sinovac or whatever. Kung basta nakapabaksin ka, okay, ay, mano pa ko tani, may sura special pa ko tani, galing ka doon 909 na, kuwan tani, ining partibla sa, kaya ito talaga istorya, balik na sa normal, learn to live with the virus, anong butsilingon sini? Butsilingon, ang ekonomiya sa syudad sa Bacolod, mahimo nga mag-boom na liwat, kaya actually boom na ni, mahimo bala kuwan na tanan, magbalik na sa normal, makabato na damo nga mga kliyente tungod nga learn to live with the virus kani kumiara ka man nga vaccination card nga makulbaan kita so we are expecting nga magabalik naman sa normal ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod. That's why nga mo ni i-discuss ko tani gali kiti next na lang niya Okay. ang ways to be more positive at work even nga do ka negative sa imo nga klase tao no nami ni tani but anyway alas 9 gis na. Okay. Okay. So, kabay pa damo sila na learn. I-rewind nyo lang karon kay damo pirmi kamuno nga naulhi kami. Please, kuha ni siya nang yari ni sa Facebook page ni sang Aksyon Radyo Bacolod pwede nyo gid anytime ma-review kung may gusto ka mo nga ipamangkot. Okay? yes. Thank you very much sa inyong pagupod sa amon dire. Again, Excuse. let us all pray finally maka-move forward na man kita, no? Sa sining sitwasyon natin sa subong. And this Sunday, let us not forget to go to church, listen to the Word of God, no? As our, amo na siyang supreme, gidya kuno yung mangin basihan sa ato niya kabuhi mo. We are also celebrating the Bible Month, subong, I think January ang Bible Month sa bilog nga kalibutan, no? And again, share ko to nga message kasi sa news item. Masiling kita ko to. ko Negros Weekly. ang just like sa mga slakyan, hindi discuss sa simbahan tabla perme. Ang mga machine, ang mga TV naton, mga appliances naton, even out ng slakyan, pagbakal mo na ko na meron siya manual guide. And that manual guide will keep the appliances safe. Hindi siya maguba, hindi siya ma-damage. Kung may mga Maintained. bisyo siya, matabo sa iya, basahan mo lang yung mga manual, makayo mo na siya, you know. Same with the Bible, no. That is our manual sa aton yung life. Kung gusto ta nga maging insakto ang aton pagpangabuhi, kung may mga diferensya nga matabo, kadto ta sa Bible, basa ta aton niya sabat sang ang pagpalakat sa aton pagpangabuhi aran ang kita dira tanan. Kag as an ordinary individual tungod medyo mabudlay sa aton niya mag-interpret sang Bible, subong ko na realize mo nga aton yung mga pastors bla. Mga steward, mga instruments ng Ginoo, ginhimo na sila. Gin-create na sila sa kalibutan to be our teachers and our guide. Di kita pagwa na sa Ginoo ang iyang wisdom through them. That's why we must Kahit hindi man sa personal yung maka-preach mo. hindi. And even si Pastor Ronnie, gambal na siya, ako lang yan, by myself, ay kaya may mo. Hindi ko niya kaya, i-interpret niya. Dapat i-guide ko niya sa Holy Spirit. That is why we must take time to go to church and listen to the Word because arat na ang manual. And sometimes, gawat nga, laka nga, doon di ka chindi, kung di ka padulong, or may kulang sa life mo, or gastragol ka lang gastragol. Maybe because, why mo gina-check ang manual si mga kabuhi? How can you be guided? Paano mo man sakto ang tanan kung ang isa ka butang nga nagakayos ang naga-repair sa imo, why mo
sunod. Why mo ginabasa? So we strongly encourage everyone, especially in this time of pandemic, no, nga nakita ta bala ang life gali bala syado gid budlay kung padalman mo. We encourage everyone to take time to go to church and listen to the word. For anything nga makuha natin sa simbahan, dako pa na siya sa makuha mo sa eskwelahan. Correct. Tandaan na kita. Ang mga lessons, academic mga lessons makuha mo sa mga genius mo ang mga professor and teachers, mas dako ni mas realidad ni mas aktual ni nga ang i-share sa Bible sa mas aktual ni siya nga guide sa ato niya kabuhi. Mas insakto, mas specific, mas accurate ni siya. So we encourage everyone to go to church, listen to the word, and apply to siya matamat. Never too late. It's never too late, no? Nobody's perfect. Okay lang na siya kung Correct. ka may diferensya ka feeling mo, amo ni nakahimo ka sa una sa lain. Okay lang, lain na gid na kay kuno dulom na ang tanan sa imo, dalman diya pagid. But at least kabalog ka nga sa punta ni tanan if you go to church and develop the faith in your heart, dulom man ang tanan sa palibot mo, kabalog ka nga sa punta sino may kasana gid gyapon. So, happy Sunday sa inyo nga tanan, no? Make it a habit magupod diri sa aton. Ari ako diri nung for 8 sessions na ako di makaupod. 8 sessions na lang. 8 sessions. 4 Sundays sa Feb and 4 Sundays sa April, March. Hindi ako pwede sa April mo. Tod ka. 45 days before election na siya. Pila mo na naka, balik mga tigapo. 8 sessions. So, make it a habit. Yung magupod diri sa aton every Sunday morning from 8 to 9. Diri sa Istorya Espesyal. Ininyo ko sa alagad konsehal Israel Ising Salanga. Kagini naman si Mark Salanga. Sa Bacolod, Action Radio.